Mayap ayabak po kaya kayungan. King Aldoy ti pagmasosyanan ning Santa Iglesia, ing kapiestaning nuwan a Birhen ning Santissimo Rosario. Kambe da po din kaya katamong pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabetala naman po ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da po di Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Francis and Celis Seller and family, Mayor Roding Gonzalez and family. Kapasalamatan da naman dig magmasusi King Aldodang Kibaitan, de Adelaida Pangilinan, Lovela Nosawa. Special intention, Deeds Anita David and family, Maria Lorena Pamintuan, Jesus Punsalan, Villamor and Rizalina Torrentino and family, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang. Para king malalagwang kapaldanan dari, Megan Centeno, Norma Kiambao, Brother Pat Ahos, Father Ray de la Cruz, Michael Alfaro, Marites Teng, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Espiri John Kayanan, Bianca Marie Santiago, Joy Manalo. Para king alananggang kapainawan ning kaladwadari, Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Imelda, Manuel Senior, Manuel Junior, Michael, Lydia, Lourdes, Ruben Senior, Elizabeth, Felicidad, Crispina, Charito, Rosario, Rogelio Senior 9 days, at ding Maldang Kaladua, King Purgatorio. Antimurin po kay bat na po ning misa, gampanan na po din kaya katamong pong kandidato karing barangay at sangguniang kabataan in signing of peace covenant at yung pamipasyagda king integrity pledge.
Kinagyuningin pa po ng anak, po ng Banal Espiritu, ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyaw ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, may payaba kay kaingan po, nagulya pong kasyon kay katamo, kay tiging balentamo ngayon ini, uling emo piyesta na ng Nuan Birhen ng Santo Rosario, at potambagya, reta pong bayang MDC, maindakla naman, pero migit kaniti, hapin mo naman po yung pamitipon tamo para king pamagpirma, para king kasunduan ng kapayapan. At eksakto po, yung metong ng title ng Birhen Maria, yapin ng Our Lady of Peace. Nyanyaran tamo, ng sab ng Birhen Maria, baka nito tunay manatili at manibabo yung kapayapan. King puso tamo, karing pamilya tamo, karing pibale-bale tamo, megit king sabla, king balen tamo. Nya bang kanita bebetang matampang ganap kaniting sisyan tala pa rin kasalanan tamo, manya daod at pakalulu, king apong Ginoo. Ikami tubod king Anghel Gabriel, banibalita na kang Maria, ing pamipanuan mo kaya, Ginoo pakalulu. Ikang bait ng Maria, at pimalagwang Jesus, Kristo pakalulu. Ikang dinatang kang Maria at kingupayan ng Diyos, linungan me, Ginoo pakalulu. Ang Diyos sa may paintutu, pakaluluan na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo. Dala na katangan sana, king biye, alangangga. Manalangin tamo. O Diyos, sa ginumi, king pamamalita ng Anghel, akilalaming pamikatawa ng taong Yesu Kristo ang anak mo. Katman mo sana ring puso, miking lugod mo. Ban alang-alang king pamamilata ng Nuan Birhen Maria, apang intrilaming nabangnan, ing ligaya ng pamanyubling niye, uli na naman ing pamaylasan at kamatayan king krus, ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo. Amabibi at magari kambemo, at ning Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Pamamasang iba't king libro ning dapat na ding apostol. Kay bat ning pamaytas na banuang Yesus, migbalik la Jerusalem ding apostol,
Ibat king bundok ning olibo, ayan at atin mo hanggang metong a kilometro karayo king syudad. Sukad lakaran ning aldo sabat. Inyang miras laking syudad, tinaglus lang menik ketang kwartong karelang pitutok na nganan. I Pedro, I Juan, I Santiago, I Andres, I Felipe, I Tomas, I Bartolome manalangin, kambering babay, I Maria ay manang Jesus, at ding kapatad na. Ing amano ning Ginoo. Mipuring lagyo ning Ginoo, king kapilan paman. Ikayong talasuyo ning Ginoo, puriyan nye ingkeyang lagyo. Manano na sanang ing lagyo ning Ginoo, iyang puriyan dangeni, at king kapilan paman. Manibat king aslaga ning aldo ang king albugana, ing lagyo ning Ginoo, puriyan niya. Ing Ginoo mag-ariya karing sablang bansa, lalagpos king banwa, ing keyang ligaya. Ngino'y kawangis ning Ginong ke katamong Diyos, ang makalukluk king trono karin banwang matas. Dapot, karin ketang keyang kabilyan, tatandoya ibat banwa, ating yato akit na. King pangapase ring kalulu, king gabun, kaya lang babangon. Tatas na nauman, dingatsu king malukang kabilyan. At karing prinsipi, nala yayabe, karing prinsipi, ning balena. Mapalad ka, o Birhen Maria, uling peniwalan mo, kinging pengako na keka ning Ginoo, mipaltuto. Ang Ginoo manatili kay kayo, pamamasa king may pabalitag pangkang San Lucas. Inyang kanam na ng bulan Elizabeth, tinubod na ning Diyos, ing Anghel Gabriel karin Nazaret, ing metong karing balen ning Galilea. At inyang balita para king metong babaeng makapangakong kasal, king metong lalaking milagwan Jose, ay ba't king lahi ng aring David. Mariing lagyuning babae, di natang niya kayang anghel at nga na, ing kapayapan manatili kaya ka, ing Ginoo at syuke ka, at pepanunan na kang emonano. Tutuyang milingas nga sa lubi Maria, uri na niting amanong sinabi ning anghel, at isip-isipa na nung naning kabaldugan na niti. Nga na kaya ning anghel, Maria, kami tatakutan. Uring ang Diyos, meging malang milub kaya ka. Milamnan ka at ibait me ing meto nga anak kalalaki at pamalagon meng Jesus. Maging marangalyat mayaw siyang anak ning kakatas-katasan na Diyos. Gawa ning ari ning Ginong Diyos, anti may David api pumpunana. Iyang maging ari ring lahi ng Jacob, king sablang panawon. Ating kayaryana ay mapupus kapilanman. Nga nang sinabing Maria, king anghel, makananong mapalyari ti kabang ako metong kong dalaga. Pekibat ning anghel, ing banal espiritu datang yake ka. At ing upayan ng Diyos, lilunga na ka. Uli na niti, ing banal mibait kaya ka, mayaw siyang anak ng Diyos. Lawen may Elizabeth, akamag-anak mo.
Sa 7 rin tao, king ene mga anak. Dapat ngayon, kanam na agyamang matuhan Uli nga lang bagay, na apapalyarian ng Diyos. Nyo, ingalipan ng Ginoo, nga ng Maria, malyari kabud ka na ako, itinggigkas mo nga mano. At likwane ng anghel. Ing mayab ng balita ng kakatamong kaligtasan. Magandang umaga po ulit sa lahat. At welcome sa ating simbahan ng ating patron si Santa Monica sa pista ngayon ng Our Lady of the Rosary. At dito nga po itinaon ang isang peace cabinet nang nilapitan po ako ng ating Chief of Police. Si Chief of Police, Joy Pearl. Hindi ako nandito ba siya? Ba't hindi wata nakikita ang ating Chief of Police? At mahalaga po ang araw na ito, hindi lang dahil pista nga ng Our Lady of the Rosary, kundi ito magkakaroon ng pirmahan na tayong lahat ay maging kasangkapan ng kapayapaan. Ang bawat nagnanais na maglingkod sa ating mga barangay bilang barangay captain, kay mga kagawad, kasama na yung mga SK. Ako po, kahit hindi ako pumasok sa politika, para sa akin po, ang pinakamahalagang pinuno sa ating bayan ay hindi yung presidente, hindi gobernador, ni hindi man mayor, kundi mga kapitan at mga kagawad. Bakit? Kasi ito pong mga taong ito ang nakatutok mismo sa mga kababayan. Sino bang lalapitan kagad ng mga tao pag may problema? Di naman si mayor, lalong di presidente. Sinong kakatokin sa madaling araw at hating gabi na may problema yung pamilya o kaya yung barangay? Hindi diretso sa gobernador yan, sa mga kapitan. Kuminsan nga, mga marital problems, iaakit pa sa kapitan. O kayo pang bang tatakbong maging kapitan, handa ba kayong maging marriage counselors? Hello? Yung pong mga tatakbong kapitan, handa ba kayong magbigay ng payo sa mga mag-asawang nag-aaway? O pag-aaway nyo na lalo? Napakabigat po ng papel nyo Lahat ng problema ng pamilya, sasalawin ninyo. At walang oras, lalo na po naman mga Pilipino, walang respeto sa oras. Kahit anong oras, kakatuking ka dyan. Kaya handa nyo po bang lusubin yung ganong responsibilidad? Kaya nga po marapat na maganda rito na dumudulog tayo sa Panginoon, sa panalangin ng Mana Birhen, para sinaman po sa inyo, kay lahat, kasiyan ng Banal na Espiritu, at pagkaluban kayo ng sapat na karunungan, ng lakas, tibay ng loob, na pangunawa, at pagmamahaligit sa lahat, para magampanan ninyo itong tungkuling na kayo mismo gusto nyong ibigay ang inyong sarili. At eksakto nga po, ito pista ng Our Lady of the Rosary. Pag rosary po, ang naisip natin ay yung beads, yung rosaryo. At ang ganda po ng rosaryo kasi dugtong-dugtong na mga bulitas o parang mga rosas na nagtatapos dun sa banal na krus. Na parang pinapakita lang tayo bilang mga tao. Dapat ganyan tayo. Dugtong-dugtong tayo. Dugtong-dugtong. Ugnay-ugnay tayo sa Panginoong Jesucristo. At laging kasama ang mahal na Birhen bilang ina nating lahat. Kaya
Ang banal na rosaryo, maganda pong panalangin. Hindi lang para hingin ang ating mga sariling mga pangangailangan, kundi parang maging isang rosaryo tayo, lahat ng mga tao, na maging isang big community of human beings tayo. Isang bayan na kung saan ay ugnay-ugnay, damay-damay, tulong-tulong, nagkakaisa at nagkakabuklod, tulad ng banal na rosaryo. At alam ko po, baka hindi man kayo nagdarasal. O malamang magdarasal lang kayo pag may kailangan. At madalas, ganun ang panalangin natin eh. Paghingi lahat. Yan po'y prayer of petition. Lagi, kasi pag maalala mo lagi ang Diyos, pag may kailangan ka eh. Actually po, dalawa klase ang panalangin. Yung vocal prayer, tsaka mental prayer. Sa ating mga Katoliko, vocal prayer, tsaka mental prayer. Kap vocal, yan, nagsasalita ka. Ikaw ang nagsasalita. Lahat ng gusto mong sabihin sa Panginoon, sabihin mo. Pero pag mental prayer, it's the other way around. Ang Diyos ang gusto mong magsalita sa iyo sa pamagitan ng pagninilay-nilay sa kanyang banal na salita. Oo nga naman, dapat naman ganyan ang panalangin. Ang panalangin, hindi lang tayo laging nagsasalita at ang Diyos ang nakikinig. Dapat, pwede rin baligtad, ang Diyos ang ayaw natin magsalita at tayo naman ang makikinig. Pakinggan natin kung anong sinasabi. Kasi kung minsan po, gusto natin tayo lang ang marinig. Ang gusto natin na lang ang may paabot. Pero ayaw natin ang Diyos ang magsalita. At ipaabot naman sa atin ang kanyang kalooban at kagustuhan. Mabait po ang Diyos. Handa niyang pakinggan ang lahat ng ating panalangin, kahit baluktot pa ang ating panalangin. Kasi mahal niya tayo bilang mga anak niya. Pero siyempre po, ang pinakamagandang panalangin pa rin ay hindi lang yung tayong magsasalita. At hindi yun ang pinakamagandang mangyari na tayo laging nagsasalita. At ang kagustuhan natin ang laging masunod, kundi lagi, the best, ay ang Diyos ang magsalita. At ang anumang kalooban niya, ang mangibabaw. Kasi para sa atin, kung mayroong pinakamagandang mangyari dito sa mundo, sa buhay natin, ay walang iba kundi ang kalooban ng Diyos. Kaya dapat mahuli natin ang kalooban na yon. Maunawaan natin yon. Yung kalooban yun. At tulad ng mahal na sasabihin natin, mangyari nawa, mayon sa iyong sinabi. Na ang lahat ng kalooban ng Diyos, nawa ito nga ang matupad at mangyari. Kasi pag yun ang nangyari, that will be the best thing na pwedeng mangyari sa buhay natin, sa pamilya natin, sa bayan natin, na ang kalooban ng Diyos ang laging mangibabaw at maghari. At ito pong dalawang klaseng panalangin na ito, yung vocal prayer at mental prayer, ang kagandahan po niyan, nandiyan sa banal na rosaryo. Sa banal na rosaryo. Kaya ako po'y sinasaladuhan ko yung naging kasangkapan para mabuo itong ganitong pagdarasal. Kasi po, ang rosaryo it's an old tradition. It developed. Kasi po, kung tignan mo yung kasaysayan ng pagkabuo ng banal na rosaryo, masalimuot. Mayroon pong sinasabi na noong mga 3rd century, mayroong mga monks na gumawa ng mga beads. Yung mga ganyan, bulitas. O kaya kukuha ng mga kahoy, mga bones, bato, mga 150 stones, para lang gawin nila yung counter. Ibig sabihin, para hindi sila malito sa pagbilang sa kanilang mga panalangin. So, ginagamit nila, panalangin yan. Kung for a day, 150 prayers ang gagawin nila, mangongolekta ng 50 stones. Mga monks.
At later on po, yung mga kinuha rin yun na yung 150 ginawang yung pagdarasal ng Paternosters. Yung ganun lang muna, yung Our Father lang, puro Our Father, 50 times, 150 times. Hanggang sa, yan nga po, na-develop into what it is today, yung banal na rosaryo, na mayroon ng halong pagninilay-nilay sa buhay ng Mahal na Birhen at ng Panginoong Jesucristo. Kaya mayroong joyful mystery, sorrowful mystery, glorious mystery. In 2000, John Paul II added another set of mysteries, yung light, mystery of light. Kaya titignan niyo po, pag darasalin mo ito, tama, vocal, kasi nag-Our Father ka, Hail Mary ka, at malamang habang dinadasal yung Hail Mary at Our Father, mayroong kanya-kanyang idinudulog na pangangailangan sa pagdarasal nito. Noon po yung mga monks, dadasalin ng 50 Paternosters daw para sa kanilang mga kapatid na monks na pumanaw na. So ngayon po, pwedeng gano'n. No? Sa bawat Hail Mary o Our Father, panalangin, mga personal intentions para papasayin ang anak ko sa exam, para gagaling ang kumpare ko sa sakit niya, para manalo sa eleksyon ng aking tatay na tumatakbo sa pagkakapitan. Pwede pong iba-ibang intention. Yan po yung vocal prayer. Pag ganun nagdarasal, Hail Mary, Our Father. Pero ito pong rosaryo, hindi lang vocal prayer. It is a mental prayer. Bakit? Kasi pinagninilayan natin ang banal na buhay ng Panginoong Jesucristo na hindi pwedeng mawala ang Mahal na Birhen. Kaya abang dinadasal mo po yung Hail Mary, parang, halimbawa, first joyful mystery, the Annunciation. Ang pamamalita ni Anghel Gabriel sa Mahal na Birhen. Parang pag sabi mo palang puno sasagi na sa isip mo, parang lilipad ang iyong isip sa eksenang yon na nandun ang anghel sa harapan ng Mahal na Birhen Maria. At ito po isang mental prayer, using our imagination, using the eyes of our brain ba yan? Para makita ang picture na ito at parang doon kung anong sinasabi sa atin ng Panginoong Diyos. Sa ganong pagninilay-nilay. Kaya titignan niyo po yun, ang ganda. Ayan. Tapos, visitation. Nung bisitahin ni Elizabeth ang kamag-anak niyang si Maria. Ay, hindi. Baligtad. Nung bisitahin ng Mahal na Birhen ang kamag-anak niyang si Elizabeth. Ayan. Just imagine, katapos na binalitaan ni Anghel Gabriel si Maria, na siya magdadalang tao, ang kanyang sisilang ay magiging tapagligtas. Agad-agad, dinalaw niya ang pinsan niyang si Elizabeth. Kasi nga si Anghel Gabriel, binalita sa Mahal na Birhen na ang kamag-anak niyang thunders na, matanda na, ngayon tisbun, buntis. Kaya kagad-agad po niyang pinasalan para yan kumustahin at alalayan sa kanyang paglilihi o kaya panganganak. Kaya titiran niyo po yan. Hanggang may, light, yung dinagdag po ni John Paul II, pagninilayan mo a set of, sisimula sa baptism, tatapos ng Eucharist, ito pong pagbanal na misa na tinatag ng Panginoon, at yung sorrowful, sasagi yung isip natin nung haharapin ng Panginoon ang kanyang paghihirap at pasakit sa krus. At later on, yung sa glorious, yung pong kanyang muling pagkabuhay. Kaya sabi po ng marami,
Ang banal na rosaryo is the Bible in a nutshell. Kung wala kang Biblia, no, at mahirap naman, bitbitin mo yung Biblia mo para basahin yan, the best, shorter version of Bible is the rosary. Ang banal na rosaryo. Kasi parang nakasummarize ang pinakapuso ng Biblia na sa banal na rosaryo. Kaya nga pong banal na rosaryo, ayan, it is not just a vocal prayer, continuous prayer of Hail Mary, Our Father, kundi sa mental prayer. Kasi pinagninilay natin itong mga nangyari sa buhay ng Panginoon. And sa ating pagninilay, parang we unite ourselves to Mary and to Jesus. Parang nasasama na tayo sa rosaryo, iisa na lamang. Kaya kung meron pong magandang panalangin ngayon, na pwede natin bit, talaga itong banal na rosaryo. Both a vocal and mental prayer. Vocal, tayong magsasalita. Mental, hayaan natin ang magsalita sa ang Panginoon sa pamagitan ng ating pagninilay-nilay kung anong sinasabi niya. At alam niyo po, ang banal na rosaryo, down the centuries, makikita natin kung paanong ito'y naging epektibong panalangin ng mga Katoliko. Ang pinaka parang lutang sa mga kung saan napaka-instrumental ng banal na rosaryo ay yung 1200s, panahon ni Saint Dominic de Guzman, nung lulusubin, ay nung mayroong mga paniniwala na baluktot, yung mga Albigensians, mga heretics. Iba yung paniniwala. Para sa kanila, dalawa ang Diyos. Yung mabuting Diyos, nilikha niya ang spiritual world. Yung bad deity, bad Diyos, nilikha niya ang mundo, ang material world. So, ibig sabihin, kasama yung tayo sa mga nilikha ng masamang Diyos na ito. Kaya ito pong ang mga Albigensians, dahil parang spiritual ang pinakamahalaga, pinagbabawalan ng mag-asawa. Parang masama nga naman. Pag manganganak pa ng maraming tao, masama yung tao. And they approve suicide. Pwede ka mag-suicide kasi nga, dahil material world to masama, magandang mamatay para yung kaluluwa ay pumunta na doon sa good deity. Kaya mayroon pong parang maling konsepto at paniniwala. At yan po ang nilabanan ni Saint Dominic de Guzman, yung ganyang baluktot na pananaw. At ayon sa istorya, lalo ng mga Dominicans, nagpakita ang mahal na Birhen kay Saint Dominic, nagkaroon ng aparisyon, at ito nga, para malabanan ng itong heresing ito, maling katuruan na ito ng Albigensians, itong gamitan niyang armas, ang rosaryo. At alam niyo po, by the time na namatay si Saint Dominic, yung ganong paniniwala ay nawala na sa Europa. Ito ba'y dahil sa pagdarasal ng banal na rosaryo? Pero ito po yung paniniwala ng marami, lalo na sa mga Dominicans. At isa pong, noong 1500s naman, sasakupin ng mga Mohammedans, mga Turkish, mga Muslim, yung Europa. At mas maraming mga sundalo ito. Nagyaya po ang Papa na dasalin ng banal na rosaryo para maligtas sa kamay ng mga Turkish ang Europa. At ito nga po yung ngayon ginugunita natin, October 7,
1571, the Battle of Lepanto, na tinalo ng mga Kristiyanong mandirigma ang mga nananakop na mga Muslim. At para sa kanila, because they prayed the rosary at the Battle of Lepanto. At doon po'y binigyan ng Mahal na Birhen na titulo na Our Lady of Victory. Kaya nilagyan ng Our Lady of Victory. And then, kantita po na, ng bandang 1900s na, at World War I, nagpakitang Mahal na Birhen sa mga 3 bata dun sa Fatima. At itong, siyempre World War I, at ang Russia naman ang magsisimulang gustong sumakop sa mundo. Kaya doon po sa aparisyon na yon sa mga bata, ang habilin ng Mahal na Birhen is pray for Russia. At dinugtong po doon sa aparisyon na yon sa Our Lady of Fatima, yung Fatima prayer. Dinugtong na naman doon sa rosary. Siguro before that, wala itong panalangin ito. Ano yon? Yung, Oh my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls into heaven, especially those who are in need of your mercy. Yan. Yan po. Dinagtunan naman yon. At alam na po natin, sa tagal ng pagdarasal ng rosaryo, at nadatnan ko po yan, 1970s, Cold War, may malaking pagtatalo ang Amerika at ang USSR. Ngayon po, tignan nyo, nabuwag ang USSR. Whether, is it because many prayed the rosary? Kasi wala na pong USSR, Russia na lang. Kasi yung USSR, parang Amerika, sama-sama yung iba't ibang mga countries pa doon. Czechoslovakia, Czech, Slovakia, sama-sama yata. Marami pang mga countries. Ngayon po, Russia na lang. Ukraine, dati pong sakop ng Russia. Naging independent countries sila. Nabuwag. At sa akin po, sa aking pananaw, yung 1986 EDSA Revolution. 1986 EDSA Revolution. Kasi nandun po ako sa EDSA. Kung mayroong isang panalangin na umalingaw-ngaw sa buong kahabaan ng EDSA, hindi pagbasa ng Biblia, kundi yung Hail Mary, Glory be, Our Father, praying the Rosary. Just imagine po, sa katahimikan ng kabahan ng EDSA, na parang lahat ay natatakot na anytime ay pwedeng bombahin. Kasi meron na lumilipad ng mga fighter jet. Pero nanaig po yung kapayapaan doon. At salamat, no? Hindi naging madugo ang pagpalit ng administrasyon. Kaya nandun po ngayon ang isang larawan, dun sa may Robinsons, isang larawan ng Mahal na Birhen. Pinangalan ng Our Lady of EDSA. Ito po yung banal na rosaryo. At kung titingnan niyo po, marami mga santo, mga santa, isang devotion nila. Kaya napagtagpuan ang anumang tukso, anumang hirap na kanilang hinarapan dahil sa pagdarasal ng banal na rosaryo. Kaya sa araw pong ito yung ating ginugunita. Mayroon tayong armas laban sa mga maraming pwedeng manira sa ating buhay. No, ito yung banal na rosaryo. And by the way, ang pong banal na rosaryo, it's called the sword of the monks, of the religious monks. Sword. Alam niyo po kung bakit? Kasi alam niyo po noong mga 1500s na mayroon pang
Mayroon pang mga espada, di ba? Saan po nakalagay ang espada? Saan nakasuksok? Sa kanan o kaliwa? Dito, di ba? Kasi hugutin nilang ganyan eh. Tignan niyo po, dito nakalagay ang rosaryo. Ang pumalit sa espada para panlaban, para pumatay ng kapwa-tao, ay magbibigay ng buhay, hindi kikitin ng buhay. Ang banal na rosaryo, dito nakasabit. Instead of these monks bringing or preaching wars, etong dala nila, ang mahal na Birhen, ang Panginoong Jesucristo, ang banal na rosaryo, for peace and for the salvation of all. Kaya sa araw pong ito rin ang ating gustong hingin sa mahal na Birhen as para gayon natin tong peace covenant na may samahan tayo, siya ating ina at tunay tayong dalhin sa ating kapatid na si Jesus para mangibabaw nga po ang kapayapaan dito sa darating na eleksyon. At kayong lahat po ay ipadama ng mahal na Birhen ang kanyang pagkalinga, ang kanyang malainang pakikiramay, pakikisa, parang bawat isa ngayon ay maging kasangkapan ng kapayapaan, pag-unlad, at kaligtasan ng bawat isa. Our Lady of the Rosary, pray for us. Amen. Ngayon po yung magsitayong lahat. At kaya katalang iatad, kaya nga pong Ginoo sa batamang kayadwanan ng atang makibat, Ginoo, ituro mo keng masal, kalupa ng Maria. Ginoong Yesus, kingkerang ebanghelyo, panagkat mo ing kasalpantayanan, ititinggap mi king binyag, dapot alus emeragul. Idake mo kaya sana king matatag ng kasalpantayanan, ning banal mong Indo, ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Ginoo, binaming pagmumulalan, ing kasalpantayanan ng Indo mo, inyausan mi ang Indo mi mo naman. Ibiya mo sana yung lugod mi tagulaling king kaming sarili keka, anti mo yung depatana, ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoong Yesus, ibiya mo sana kaya kaming tetagantuki, karing bakas ng Indo mo, at ting tiwala karing mamuntukan ming espiritual, ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoong Yesus, ibiya mo sa kaya kami, antimonong makanano mong binye kang Maria, at karing minunang Kristiyano, ing katapatan king pamakirake, king meto nga tinape, at meto nga kalis, ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ngeni, adwanta mo yung sarilitang kapagnasan. Ginoong Yesus, ing Birhen Maria, binyan na ing kayang sarili, ating sablang at tsukaya, banasaywana ka, king emayampat akatapatan. Ipagkaluming grasyang maniwala keke ka, anti mo yung depatana, bana pagsilbyanda ka, ating paraming tao, anti mo yung gawana kekaban ing biyana. Ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga.
Manalayin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap harapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Oy, paming miglalang, sapan mo kesang matampang, makapidaon, kareting ayin, ayam pang mi, at makapigunam, karing banal na misteryo ng kabubuktungan mong anak, baking mangintulid numabang, king pangako na mo rin, Kristong ginumi. Ang ginoo manatilia kay kayo, yat nayo rin puso yo, pasalamatan tayong ginoo a Diyos tamo. Tunepin karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang paratit numang karino ipa, Diyos king alangang alubos maipaya, kabang parang alaming no na Birhen Maria. Mapala dyan dili karing sablang banal, babae ing malabirhen, ake kang piniling maging induning bugto mong anak, king kayo payaning banal espiritu. Ing Birhen Maria, maging tunay ng induning kaya kang anak, abit ng timong sala ning meto yato. Ulinita kaberi sablang koro, ring anghel karing banua, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng aming babye, kapurian kaya ka. Manalangin Diyos mayupaya. King Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayin king Espiritu mo, ban para kaya kami madyalang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinuaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka. Pirasan at binyene, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga nat kananye. Itiin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyaning kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan, minam ko kaniti. Itiin kalis yung kanakong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kayit para karing sablang tao, ban kaya tami patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Teyak in Cristo sinubliang lebyen. Datang yang inyang ini kaganakan mi oy pa, ing kamatayin at pamanyabli na may biyan ng anak mo. Darami kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis, ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakambaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban may ganap yakin lugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka muna naman di kapatid ming pepaynawan at maninang subing miye, lala na Imelda, ading alapang mayang mo na biye, tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan,
Gawan mo king ang karapat dapat, magkamit king bialanganga. Ban kaya ba ng Maria, ing Birhen ng Diyos, kambe ng San Jose, na kayong esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kakabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ipang mayupain tutu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman, king alangangga. Mapamintuging amayan tala pangabo sa mibuging balan ng turu, nga tamang ining mangangas manalangin. Igabos mo kami o ginukisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawin mi, ban king kasawpan ing kayakang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, amiligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. E mo sa babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naning laben mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo. Ika mabibi at magari manggaman, king alangangga, ing kapayapan ng ginuman, tabi sana kapilan man kaya kayo. Ing mika kapatad, masyatang ining pupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan po, kapayapan.
Ning malugod at maganakatang Ginoom, ing kordero ng Diyos, sa minalako, king kasalanan ng yato, noon tamang makasadyang tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Ginuig matampang tanggap kaya ka, dapat yung kasming amana mo, kumayap na.
Manalangin tamo. Oy, paming malugod, king kapamilatan niting banalasa, Eucharistiyang kay ba't may panggimpanan, papasyagming kamatayan at pangasabi ng mebye, Kristong anak mo. Ipagkalub mong makapakyawom kami, king kayang pamailasa, baking makapakirake, king kayang tulat, ligaya, king belanganga. Tiyadon mi king kapamilatan ng Kristong, ginumi. Amen. Naklok ka pa mo po, kasi may dakla mo rin pong apila na bayong membro ding EMDC. Ang yan ang po may schedule. Maya pa abak po, king balayana po ng Diyos, keti Santa Monica, ipresenta mi na po ding atlong lalaki, banopesyalang mitulduan, sumuyo bilang EMDC, o Extraordinary Ministers for Distribution of Holy Communion. May yausla at may kibatla, king malagong kasuywan, bandit sumawpula king pamanatad komunyon, karing masakit, at king pamagserve king banala Eucharistia. May kipag-arala po kaniti, karing king University of the Assumption Chapel, king pamagserbisyo, at may yakit king karelang pamibiyebye, ing matampala at karapat dapat lang sumuyo king balayana ng Diyos. Ausan mila po nginikiti, ding atlong lalaki at montala king harap, kayan tabi daring karelang asawo o kapatad. Ing kapatid editor kanlas manibatan king Barangay Santo Cristo. Ing kapatid Brother Ramon Lacap Jr. manibatan king Santo Rosario. Ing kapatid Brother Alvin Sagum manibatan mo naman king Santo Rosario. Kaliguran mi nga mong presenta mi po kaya kayo banking itamitulduan lang sumuyo bilang EMDC. Pakamaong kapatid kang Kristo, ding kapatid tamong at yung hining kiling harap ng altar, may pagkatiwan nila king pamangasiwa, king Iglesia, king pamagdalang komunyon, karing masakit, at king pamamaya kanitin, ting biyate ko karing mamate. Ikay may pili kaniting kasiwan, kailangan kong maging alimbawa ng pamibiyebye, Kristiyano, king kasalpantiyan at asal. Kailangan kong sumulong king kabanalan, kapamilatan niting sakramento ng pamisan metong adugod. Tandaan ninyo, giyang dakal tamo, metong tamo mong katawan, huling makirake tamo, king metong mong tinapit, metong mong kalis. Huling maging talasuyo na kay ministro ning banala komunyon, sukat kong makapasubali, king pamanupadyo, king kautusan, ning apong Ginoo. At luguran nyo la ring para yung tao. Huling inyang binyene, ing kayang katawan, anting pamangan ka rin kayang alagad, nga nang sinabi karela, itiing ka na akong kautusan, may kakalugod kayo, anti mo nang makananaraw kong liguran. Makasadya kayong ganap, kaniting kasayuan, ning pamamiking katawan at daya ng Ginoo, karing kaya kong kapatad, at kapamilatan na niti, makirake king pamitatag king Santa Iglesia. Opo, makasadya kami. Pakamaong kapatid kang Kristo, manalangin tamit mong kapanaligan, king ipa, aduan taming ipabal na yung kayang bendisyon, karating kaya katang kapatad, ame piling maging ministro ng niting Eucharistia. Talakat tangan po para kaya niting panalangin. Mapamakadulong ipa, minglalang at talayan tabe, ng kaya kang pamilya, bendisyon mo rin ng kaya kaming kapatad, mananasan ang mitmong katapatan, deng ipamye, ang tinapi ng biye, king kaya kang balayan. Miras sa katataw yan, king bangkete mo, karimbanwa, king pamipasikanda, kapamilatan niting sakramen. Tihadon mi kapamilatan ng Kristong, ginumi.
Loklok kayo po na. So, nung makananan po rin ng EMDC, sumuyo lang kayong pisamban, ikay po sumuyo ko kayong buong barangay. At para kay katampo, yung seblang kasayuan, iba't ngan king apong gino. Nung buryani ng apong ginong, pili na nakatang sumuyo, kipisamban man o king balen, yan asa. Siyempre po patsitang pinili na para king kasayuan, sukat maging tapat tamo. Kaniting katungkulan. Ngini po maraplay presentamila yarap mila karintao din kaya katamong bayong EMDC. Dakal po, dakala, salamat. Okay, talakatan na po para kintauling bendisyon. So, kay na po ning misa, karin po maganap in peace covenant. Ang Ginoo manatilyo kay kayo. At bendisyonan ako nga ning Diyos sa may paintutu, ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu, may arinig kakatang kapag masusyan o may tanang may kakalugod. Salamat, King Diyos. Dakan po salamat. Maya Poras, kaya kainan.